Nga ito ni. Nga po. Agiwa kayo manlatan. Sa ako nga sa o. Ay, yan. Sarap pa siya. Sarap naman nito. Ito ba o? Uy, ang dami. Malutong-lutong, bes. Lagyan natin ng sibuyas tsaka Mayat man, kalamansi. tama di kayo napilit yung makan. Oh, Wow, raya na, makandi. Basta libre. Naarte. Yes. Ito kay Kuya Cookie. Adi medyo dati pagkadurbab na. Ayun, magbalinain. Nagkimasan, maglayan na nakaalak man eh. Hindi kapit-pit niya paggawad. Huh? Taba ah. Putok-batok. Sana all. Ay! Tinag pa, yung sayangin. Yes. Wow! Uy, uy, sana all! Init talaga. Wala na namang magawa. Tara na lang humingi ng santol kay Baak, bes. Maganda yan. Kaso, baka ayaw nung umakyat. Mataas pa naman yung santol. Walang problema, tayo na lang yung umakyat. Tama-tama, masarap yung santol. Ayun. Sakto. May ginagawa siya. Tara, Ano ba yan? May fishnet pa dito. nyamat. Tara. Ang bango naman ng bes. Mukhang masarap yun ah. Nagba-barbecue ata siya. Tingnan natin si Baak. Oo. Hingi tayo. Baak! Mukhang busy ka dyan ah. Sarap ng trip mo ah. Siyempre. Ano yan, baboy? Ay, hindi. Kabayo. Uy, masisave na yung tanghalian natin, bes. Sakto-sakto naman yung punta namin dito. Sarap naman yan. Naman tuyayin na naman ng branyo tuyayin. Mangunguha sana kami ng santol eh. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin. Dito, Sarap naman yan. Naman tuyayin na naman ng branyo tuyayin. mangunguha sana kami ng santol eh. Kaso mukhang mas masarap to eh. Ay, mate. Uy, langhapin natin. Ang bango. Bango. Makapabisin, Matt. Kahit nga talaga. Muna. May pawain pa siya dito, Nasa oh. baboy. May pa-wine ka pa dito ah. Masarap ba to? Mangustin wine, opo. Ang lamanan nyo na eh. Tapos may bangus Sa barbecue na ano. Tikman natin. Raman ng mga lagusan. Anong meron? Birthday mo ba? Hindi ni Bruno. Bes. Asa na yung si Bruno? Bruno, ayun o. Sarap. Birthday. Bruno, to. Baka malasing naman tayo birthday, dito, Bruno. bes. Happy birthday Bruno ha. Sa amin na lang yung handa mo ha. Sana all buti pa yung aso inahandaan. Kasi kung sana kahandaan ko, wala naman akong kasama. Hayaan mo, nandito na kami. Sasamahan ka namin ba? Lagyan mo na, tikman natin. Hala, baka malasing tayo dito, bes. Hindi pa luto yung pulutan. Bakit nakakalasing Okay lang yan, tikman natin kung masarap. Baka malasing ako dyan, bes. Ang bango. Wow. Tikman natin oh. Cheers! Cheers! Yes, Uy. baka mag-ihaw ka lang dyan. Wow! Ang tamis. Ang sarap. Ang sarap. Isa pa? Oo. Ang pinagpartak mong mga intonggan. Matamis, walang ano. Ang sarap. Kunti-kunti lang baka malasing tayo agad. Ang bango talaga. Ang sarap. Ay, wala namang baso si Baak, bes. Hindi pa luto yung pulutan. Ang tagal naman ng pulutan. Ano ba yan? Ayan. Tubig. Gusto mo tubig? Saan nyo binili to, Baak? Oo. Ang sarap naman nito. Ang sarap. Ano ba yung flavor niyan? Mangosteen Ay! wine. Nakakapayat to. Perfect ito. Ang sarap naman nito. Iyawid tan lang na natin yun. Kukuha pa tayong santol mamaya na. Sige na. Sarap. Binili ko yan nung
namasyal ako sa La Union, doon sa Great Farm ng Kwan. Ano na ba yun? Doon sa Cabalaon yun. Si Manguera Farm pala. Ito pa, Kaya pala ipaluto sarap. mo na yan. Ito, isabay mo na, sayang yung uling. Kaya nga eh. Maghiwa tayo ng sausawan. Kailan mo mag-ihaw ba? Kaya Baka nga. maubos na tong wine eh, hindi pa naluluto. Kala ko ba santol lang ang kukunin nyo? Hala, iraman mi ate yan, Oo, Ali. sayang wala kang kasama, di ba? Sabi mo mag-isa ka. O eto, samahan ka namin. Kaya nga, maghiwa tayo ng sibuyas, best. Sa akin na yung kalamansi. Ito, uy. Sarap. Ima San George. Kalamansi. Tapos toyo. Walang toyo. Tapos santol mamaya. Walang toyo. Saan yung bahay mo ba? Kuha kami ng toyo. Nandun, sa harap. Maya. Mamaya na ako na kukuha. Okay. Nagala kayo nga talata santulay. Sarap naman nito, best. Mamaya na yung santol. Mas masarap yung inihaw. Eh, meron pa pala dito. Mukhang tayo talaga yung aakyat ha, Panyang. Okay lang. Aakit ngayon. Okay lang. Libre naman ang lunch natin ngayon. Nagkatayak-tayan mo. Bakit ba? Wala ka ba talagang kasama dito? Sarap ng kalamansi. Oh. Meron, kaso gala yung dalawang yon, si Butchog at saka si Gwen. Kung saan-saan pumupunta. Eh, ba't di ka sumasama? Para ma-enjoy mo na may sarili mo. Hindi nag-iisa ka dito. Nadula amin, naggastusak pay. Igatang ko lang kanikon amab, sugak pay. Okay. Iba pa rin yung lumalabas ka. Mas masaya kaya yun lalo na pag may mga kasama ka. Tsaka ayaw mo bang kasama si Sino yun? Si Botchog tsaka si Gwen? Palagi ako maubusan ng pagkain pagkasama ko yung dalawang yon, kaya mas magandang mamasyal na lang sila. Tsaka masaya naman ako kahit nandito lang ako sa bahay. Puro naman kayo kwento dyan. Wala pa bang luto dyan, baak, para mahiwa ko na, Kaya nga, mukhang... Uy, eto pwede na. Ayan, oh. Ayan. Uy, sarap. Imasan, makapabisin Tanggalin na natin talaga. Uy, tignan mo, oh. Tamang-tama to sa wine. Hindi, dapat gayam to. Ang sarap naman yan, oh. Lumalabas yung mantika niya. Diba? Parang Tapos malutong-lutong. lalagyan mo ng suka, bes. Kanyang Limasan. patagay man, patagay man. Adyan eh. Sige man, ate ni. Aywan, patagayan tamot. Sige ulit tamang tagtagay, di dakpay alukan min, nagbigsayot tama yun. Kasi nanipan niyang to. Oh, shot tini, mo tayo lang. ato ni itani, tama din. Hanggang siga. Nagtoothbrush amot. Hindi ka naman baka makatawa. Silmunam nga dagos. Sa tama yung duwa. Para agad. Uy, ang sarap naman Sarap yan. nito, bes. Dure ka na pudot, eh. Para madigman yung pirme. Uy, dahan-dahan kasi. Binibigla niya kasi uminom, no? Ganyan talaga pag uhaw sa alak. Tikman ko na to, ah. Oh, masarap to, eh. Crunchy. Hap. Hindi kasi ako sanay sa ganyan, pang Gina lang, kinagsamit ata kaya. Maganda kaya yan. Mangustin kaya ito, oh. Good for the health. Ano to? May E2 and D2. Ano yun? Ano yung E2, D2? E-squared ba yun? Tsaka D-squared? Madikmat lang ang mo, bes. Kasi di ka na, kaya maamin mit kanyak kay mabalin lat ta. Nga ito ni, nga po. Agiwa kayo man latan, sa ako nga sa o. Yan. Tara pa siya. Sarap naman nito. Diba o? Uy, ang dami. Malutong-lutong, bes. Lagyan natin ng sibuyas tsaka Mayat man kalamansi. tama di kayo napilit makan. Oh, Wow, Raya na, makandi. basta libre. Na arte. Yes. Tati kay Kiet ko kay. Adi medyo dati pagkadurbab na. Kasi talaga noong pagkatanda. Pili-pili ka pa yun. Noong Katawa kayo. Noon man. Pisitak si kalamansi ato yun. Pipisitan ko na to. Pero nayaw-yaw na ang santol natin, bes. Saka na yung santol, mas masarap itong inihaw na baboy. Tapos i-partner mo Kaya pa nga. yung mangosteen ay naku, solve na tayo. Buti na lang napadaan tayo dito kay Labaa. Kaya nga, uy, tagay-tapay nga rin. Naimas ato. Abi, panig ka mga tagay. Nagimas nga rin. Nagiwa ka pa yun di kalamansi. Kahit mo sa mabarto. Madi mga kapabarte ka ito, mangustin. Eh, mataas yung Mas. tolerance mo sa ano eh. Panikan to mga agi na Oo kayo nga sa o. Partakan nyo kay dinita ko. Rugyaanan tayo. At tanga na kito nga nakarakdi rin. Nga to, mabalin nato yan. Madipay.
saglit na lang to oh. Konti na lang. Tapos kunin mo na lang yung toyo muna. Yung bangus, mamaya pa yan. Di pa luto yung sa loob niyan eh. Anong pa? May paaba tao? Huwag nyo nang lagyan ng toyo yan, tol. Matakas naman yung toyo yung dalawa. Bakit pa niyang nilalagyan ba ng toyo to? Suka, isukin kalamansi. Nga mo, panay ka mga nga pangan, madima mo tirikado na ni. Ay, akala ko nilalagyan ng toyo. Naramanam ni, naglutong. Mahap. Sarap naman ang ihaw ni Baak. Sana all. Masapog, may sili. Oh, masili na ni. Mabalik natin bagusain. Sana all. Yan. Dito. Ready na ang lamesa pa niyan. Tara, fight na ni. Sige. Ito, may upuan. Magharap-harap na tayo. Yan. Talaga nga mapalaban na kita ya. Duwa kayo nga mamartat ko ni. Sarap. Namoy di maminsan. Mitring ti kasangok. Nagpigsa nga uminom. Sinong mitring? Sino mo atang mitring? Oo. May Hindi nyo iba. kilala yun? Yung kapatid ni Andres. May kapatid ba si Kuya Andres? Siguro, pares niya rin nga dabalbala na ajay ya. Siguro. Ay, nagpigsa. Ay. Karkaro ajay. No, madiyo pa yung namit ajay kay. Tan. Ay, ayamin na biyagyo ajay. No, nakatuntong yun. Para kayo. Sige, awisan tayo to na sumarunong harod. No, pambado ni Apo Arak ba lang?